Hi guys, good evening. This is Benjo Saing, BRS for short. And welcome to another episode of BRS TV, Benjo Reality TV. Old school na yun. Anyway, I just want to share something sa inyo guys today or tonight. You see, kahapon, I have a scheduled site visit. Kanya nga lang dahil sa panahon, nag-cancel ako. Or kami. Well, marami kasi kami. So kami. Yun. So, nag-cancel kami and we just, stayed at the office. Do our usual office work and all that. Tapos, I thought it's going to be a bad day kasi cancel kami ng lakad. Supposedly, nasa site kami pero we're in the office. But I feel that it's God's move. It's God's will for us to stay in the office. Why? Here's the scoop. Here's the scoop. You see, since nag-cancel kasi ako ng site visit, usually kasi pag nagsa-site visit ako, wala akong baon. I don't bring anything except for my stuff. Yeah, wala akong baon, lunch, and even water, wala akong dala. So, I have no choice. Since nag-cancel ako ng site visit, I have to buy sa labas ng lunch. So, I bought a 7-Eleven, hindi ko alam kung ano yung nabili ko, nalimutan ko na. Kasi parang siya, may rice. Wait lang, inaalala ko eh. Basta rice meal siya. Rice meal siya with extra rice. Ayun. So, bumili ako nun. Then, packet na ako dapat ng office. Pabalik na ako ng office nun. Nakasalubong ko mga kagrupo ko sa PSD. So, shout out sa mga taga PSD group dyan sa Apex Homes. Well, magla-lunch out pala ang grupo. Hindi ko in-expect yun. So, natawan lang ako. Sabi ko, dadali ko na yung lunch ko, doon ako kakain. So, hindi nangyari yun. Kasi, it turns out na yung lunch out pala namin is our treat para sa isa't isa, since yun nga, maraming nakatanggap ng bonus. So again, sa mga nakatanggap ng bonus sa Apex Homes, congratulations. Pati na rin sa mga kabaro natin dyan na mga nakatanggap din ng bonus, congrats po sa inyong lahat. Baka naman. Anyway, so yun, nag-lunch out kami. Then I decided na kakainin ko na lang yung lunch ko na yun mamaya, later, for merienda. Grabe, merienda ko, kanin, diba? Pero hindi pa rin nangyari yun eh. Kasi it turns out na from after lunch hanggang sa pag-out namin, bro, di ko nagalaw yung lunch. Di ko nagalaw yung binili ko. So, ang ginawa ko, nag-isip ako ng way paano ko siya i-dispose. Hindi ko na siya pwede itapon, hindi ko na siya pwede iuwi. So, I decided to give it to someone na I believe deserving na makatanggap naman ng lunch or ng food. And naisip ko yung mag-asawa doon sa may Ortigas overpass, doon sa may MRT station. Kasi lagi ko sila nakikita, lagi ko sila nadadaanan doon pagka umuwi ako via MRT3. And well, yun yung ginawa ko. And alam niyo, nakita ko yung smiles doon sa kanila. Although, yeah, I believe they're both blind or deaf, hindi ko alam. But I think they're blind. Tapos nakita ko yung ngiti nila. Kasi nung binigay ko kasi doon sa nila, parang assistant nila na nandun. So binigay ko doon, tapos sabi nung assistant, may food tayo. Tapos, pangiti sila. By the way, they were performing Livin' La Vida Loca nung dumaan ako doon. So, parang natuwa ako. Yun din, siguro, kaya ako na-urge yung sarili ko na ibigay na lang sa kanila yung food ko instead of me wasting it, throwing it away. Sayang kasi. Food yan, it's a blessing. Yun. So, just yun lang gusto ko i-share for you or sa inyo tonight. And another tidbit. Here's Parrot, by the way. So, this is Parrot. Yung harmonica ko. Wait lang Okay. So, nandito yung mahina.
meron kasi akong gusto pang i-share, pero this is for my friends na lang, kina Raven, Patrick, Gerard, Jello, Paul, Russell, Biko, Ian, Jay, Jerome, Sai. Kung may nakalimutan pa ako, wala naman siguro. I'm actually working on something here with Parrot, and sana alam nyo kung ano itong wino-work ko ngayon. So listen up ha. May something na mali sa ano natin, harmonica natin. Isa pa. Okay, hindi siya pwedeng mag breathe in. Isa pa, one more. Yun, gumana din. Siguro alam nyo na yun. Wala ano na lang kung ano yan. So sa mga hindi ko nabanggit, wala ano na lang. Kung alam nyo yun, wala ano na lang. And then shout out din ako sa mga kasama ko kanina sa Romantic Baboy sa may Meralco Avenue, sa mga nakasama ko sa copy and sessions namin. Thank you, Boss Dan. And special mention ko na din po yung mga nakasama ko sa table, kina Miss Chams, Miss Jo, Engineers Grace, and Joanne. Yung atin lang yun. Yun lang guys. And Sunday tomorrow, go to church, listen to God's word, share God's word na rin. And patuloy lang tayo. Sa mga nag-undergo dyan ng spiritual walk, go ahead, tuloy-tuloy lang tayo. If you need help, I'm here. You can message me, comment dyan sa baba. And you can drop a PM na rin. Text nyo na lang din ako kung alam nyo number ko. And I can help you. I will help you. So yun lang guys. God bless. Thank you. Bye.